Na-try nyo na ba lutuin ito? Ito yung pakbet na sili ng mga Ilocano. Try nyo ito lutuin at siguradong mapapa-only rice kayo. Kung gusto mo malaman kung paano ito linuluto ay panoorin mo lang hanggang dulo. Ito yung hindi maanghang na sili. Maggisa lang ng luya, sibuyas, at bawang. Tapos ay maglagay ng sahog na gusto nyo. Pwede karne o mga daing na isda. Igisa lang ito. Pagkatapos ay magdagdag ng kamatis. Idagdag na rin ang sili na hindi maanghang. Magdagdag ng konting tubig. At bagoong. Maglagay din ng seasoning powder. Haluin ito ng mabuti para maghalo ang mga sangkap. Takpan ito at pakuluan hanggang sa maluto. Haluin ito para manuot ang lasa ng bagoong sa sili. Alam mong luto na ito pag ang sili ay makikita mong nagkulay darker, dahil sa pag-absorb nito ng binagoongan na sabaw. Try nyo po ito gawin. Masarap at napakadaling lutuin. Salamat po sa pagnood.